So, what's up guys? Welcome to my very first vlog. And in today's vlog, pupunta tayo sa isang particular shop here in Cagayan de Oro. Kasi ipapagawa natin yung wheel bearing ng ating sasakyan. Yung unit pala is a 2017 Nissan Almera. And isa ako sa mga mapapalad na nagkaroon ng problema sa bearing. Yung problema ko rin, out of warranty na yung sasakyan ko kasi hindi naman talaga ako sa kasa nagpapagawa. So, eto, pupunta tayo sa isang reputable shop dito sa Cagayan de Oro. And for everyone's information lang din pala, this is gonna be the second time na ipapagawa ko yung bearing ng sasakyan. The first one was on June 2019. Kabago-bago lang, hindi pa nag-iisang taon. Pero eto na naman tayo. So, but doon pala sa June 2019 yung right side ng rear wheel bearing yung pinalitan ko. Ngayon sa left side naman. So tara, samahan niyo ako, punta tayo dun sa shop. Hindi na maabot ang barko. Guys, they're still checking. Meron ba sila nung bearing ng Nissan Almera. So, tinitingnan pa yung code. That's the good thing here sa Karrjackson because andito na rin yung mga parts. Hindi ka na maghanap pa sa labas. This is the bearing ng Nissan Almera sa likod. Again guys, to check, you just have to paikutin yung gulong kung may maririnig kayong parang humming sound. So, ganito. So far wala naman. Hindi ko lang nakunan yung pag-test ni bossing kanina kasi medyo na-busy na ako sa pakikipag-usap sa phone. Pero na pre-diagnose ko na sa bahay kasi ginak ko yung yung kotse. And then pinaikot ko yung gulong. So yun, kinonfirm ko lang dito kasi nakahanger na dito So dito ko lang kinonfirm, parang second opinion bale ng mga expert na etong gulong na to yung kailangang palitan yung bearing. So ayan guys, I was out earlier kasi nagpunta ko ng mall, medyo na-bored ako So, tinawagan na lang ako nung taga Karrjackson na okay na yung unit. So, let's try to check kung maingay pa ba yung wheel bearing niya. But the thing is, usually yung bearing kasi naririnig mo pag ang speed natin is nasa 60 to 80 kilometers per hour. Pero tingnan natin baka kung may difference ba. Ayan, napalitan na. By the way, yung napalitan pala sa akin guys is
left side. Sige, so check natin kung ano, nasa traffic pa eh. So check natin. Nga pala mga bossing, yung nagastos ko around 2,605 sa Karrjackson. So nung tiningnan ko yung breakdown, 2,255 yung sa parts, so sa pyesa, sa ano yun, sa bearing. Then yung labor 350 pesos. So yun, 2,605. So tingnan natin kung worth it ba. Kasi ano eh, the last time na naalala ko nagpalit ako is June of 2018. Dalawang rear bearing yung pinalitan ko kasi yung thinking ko nun, kung gagastos man lang ako, ano na lang, yung both bearings na lang yung palitan kasi medyo maingay din yung left side eh. So sabi ko, wag na nating palalain, palitan na natin. So yun, fast forward, today is January 2, 2020. Yung right side okay pa, pinaikot-ikot ko, pina-check ko, pina-diagnose ko, okay pa naman. Yung left side naman yung ewan, siguro mag-aabang-abang na rin ako kasi baka ano din, masira na naman yung right side. So check natin, try natin mag-drive. Traffic pa naman ngayon dito sa CDO, pero try natin mag-drive. Okay. Nagkabanggaan pa. Nako po, Wigo versus Wigo yata. Nako po. So bawal pa mag cellphone. Flat para marinig mo yung yung bearing. Turn off the I would advise turn off the radio. So eto mga paps, may nakita naman tayong spot where we can test drive our unit, no? Tatakboy natin siya ng mga around 60 to 80 kilometers per hour. So tingnan natin, we'll see if may tumutunog pa bang parang turbo sa likod. So eto, nilagay ko yung camera sa rear seat para para mas marinig natin yung ugong kasi andito sa likod sa likod na bahagi nung sasakyan eh. So nilagay ko dito. We'll try to drive 60 to 80 kilometers per hour and we'll try to check kung ano ba yung maririnig natin, kung bearing ba or just the road noise nung gulong. Sige, tara. Let's go. Ayun, fortunately naman wala nang ingay. So, try natin ulit. So, yun guys. Before pinalitan yung bearing, mga around 40-ish, 50-ish, yun, may parang umuugong ng tunog sa sa rear wheel. Actually confusing pa kasi akala ko right side kasi parang dito banda yung naririnig ko eh. Pero nung initially
diniagnose namin dito sa bahay, ginak namin yung kotse, pinaikot namin na free wheel yung gulong. Wala naman kami narinig sa right side, pero may narinig kami sa left side. So nung pinuntahan ko yung Karrjackson, doon na-confirm ko kasi nakahanger na yung sasakyan eh. So na-confirm natin na left side na wheel bearing yung problema. And not to mention, kakapalit lang natin last June of 2018. I mean 2019 pala. So yun yung frustrating doon na part. So unfortunately guys, ganito talaga sakit ng Almera. Pero other than that, okay naman yung performance do sa sasakyan eh. Yun lang talaga yung bearing lang, napaka-hassle kasi kabago-bago na sasakyan mo pero may maririnig ka ng ganong mga tunog. So yun lang naman guys. I hope you like it. I hope may natutunan tayo ngayon sa video na ito. So if you want to see more videos in the future, just hit like and subscribe, and click down the notification button below para sa more videos pa sa hinaharap. So I hope makagawa pa tayo ng ibang videos, no, with regards to Almera, regarding Almera or any other units, any other cars that we have. So yun lang. Maraming salamat sa panonood, and have a great day. Bye bye. And siya nga pala guys, ito yung itsura nung bearing na pinalit. Ito yung naka-install dun sa sasakyan. Pinalitan na ng bago eh. Hindi ko nakita kasi nagpunta ako sa mall. So ito yung itsura.